Hello mga viewers! Ngayon ay gagawa tayo ng homemade ice cream. Ang mga sumusunod ay listahan ng ating ingredients. Isusulat ko rin ito sa description box para mabasa ninyong mabuti. So, umpisahan na po natin ang paggawa ng ice cream. Ang gamit ko po dito ay Nestle cream. Pwede kayong gumamit ng ibang cream pero kasi sa akin, based on experience, ang magandang cream na gamitin ay yung Nestle cream. So, dahil ice cream po ang ating gagawin, dapat cold po yung ating cream na gagamitin. Ang ginawa ko po dito, inilagay ko na po sa loob ng ref yung ating cream overnight, and then 30 minutes before ako gumawa ng ice cream, inilagay ko po ito sa freezer para po lumapot yung texture ng ating cream. Paalala po pala, kapag maglalagay kayo ng cream sa freezer, huwag nyo itong ilalagay ng 1 hour or more than 1 hour. Kasi po may tendency na mag-crystallize yung cream ninyo. Kapag nag-crystallize po kasi yung cream ninyo doon sa loob ng freezer, ibig sabihin magtutubig ito. So kapag binit nyo siya, hindi siya malapot. So ang tendency is nagiging sabaw siya kasi nga may tubig ng halo yung cream ninyo. So yun yung mga common mistakes na nagawa ko dati na sana wag yun ang gawin kasi hindi maganda yung kinalabasan. Nagiging sabaw siya. Hindi nyo ma-achieve yung thickness na gusto ninyo doon sa ice cream na ginagawa ninyo. So dito po, gamit ang hand mixer, ibibit ko lang yung ating cream hanggang sa mag-loosen ito para po mas mabilis nating maihalo yung ating condensed milk. At katulad din po nung ating cream, cold din po ang condensed milk na ginamit ko dito. Bakit po? Kasi kapag hindi cold yung condensed milk niyo at hinalo nyo ito sa cream, sabaw din po ang kakalabasan. Hindi po siya parang ice cream na malapot. Kaya bago ko po ilagay ang ating condensed milk dito, overnight na po siyang nasa ref at 30 minutes before gumawa ako ng ice cream, nilagay ko po ito sa freezer. Once maihalo po natin yung ating condensed milk, kailangan lang po natin itong i-beat gamit ang ating mixer hanggang sa lumapot ito. Para sa gayon, mabilis lang natin mahalo yung ating ice cream mixture sa iba pa nating mga flavor na prepare. So, dito po makikita nyo na lumapot na po yung ating ice cream mixture. Makikita nyo rin po na parang nag-double in size na rin siya. So, pwede na po natin i-stop yung pag-beat at pwede na rin po natin itong incorporate sa iba pa nating flavor na prepare. Dito po, makikita nyo na napakalapot po talaga nung ating ice cream kasi hindi na siya basta-basta nalalaglag doon sa ating spatula. So, kapag gagawa po kayo ng ice cream, dapat po ganyan kalapot yung ating ice cream mixture. So, dahil tapos na po yung ating plain ice cream, pwede na po natin itong lagyan ng mga flavors. So, first flavor po na gagawin ko is yung cookies and cream. So, basically po, lalagyan ko lang po talaga nung ating plain ice cream, yung ating cookies and cream. Ang gamit ko po rito pala is cream O. Pwede kayong gumamit ng Oreo kung yun yung mas prefer niyo. So, dito po, i-divide ko lang po lahat ng ating ice cream mixture doon sa mga flavor na nakahanda na. So, mamaya po ipapakita ko sa inyo lahat ng flavor na ginawa namin. Ang next flavor po is yung ating mango corn flakes. So, ito paborito ko po ito kasi ang sarap nung blending nung mango tsaka corn flakes. Yung gamit ko po palang corn flakes dito is yung honey glazed na corn flakes. So, dito naman is yung ating Roselle or hibiscus flavor. Ang sarap nito kasi, alam mo yung hibiscus is herbal tea siya na homegrown siya sa amin at saka pinapadala siya ng tatay ko rito. So, organic din siya. At napakasarap niya. Hindi ko ina-expect na sobrang sarap niya. Kasi kapag iniinom ko as tea yung hibiscus o yung Roselle, lasa siyang cranberry. So, dito, iba naman na yung lasa niya. Sabi ng nanay ko, para daw siyang ube. Sabi naman ng kapatid ko, lasa siyang ube. Then, may aftertaste siya na after mo siyang kainin, natunaw siya sa bibig mo, lasang Roselle na siya. So, hindi ko rin ma-explain yung lasa niya. Ang ma-explain ko lang is sobrang sarap niya. At yan na yung favorite ice cream ko ngayon, yung Roselle ice cream.
At ito naman po yung ating Choco Nut. So, dapat kasi talaga, Rocky Road to. Ang kaso lang wala akong mahanap na marshmallow dito sa malapit sa amin. Kaya, ang ginawa ko, Choco Nut na lang. Since may chocolate chips ako, tsaka yung nuts na cashew nut sa ref, yun na lang yung ginawa ko. At natapos ko na rin po lagyan ng flavor yung ating ice cream. So bago ko po inilagay sa ref yung ating mga ice cream, naglagay po ako ng kakaunting topping sa taas. Dito po, transfer ko po lahat ng ating ice cream sa container na may takip para mailagay natin ito sa freezer for 4 hours bago natin ito kainin. At of course, dahil nauso rin po ito, gumawa ako ng Yakult ice cream. Dito po, 3 Yakult po yung aking ginamit and then nilagyan ko lang po ito ng ating ice cream mixture. Hinalo ko po itong mabuti hanggang sa well incorporated na at saka ko nilagay sa freezer for 4 hours. After 4 hours, ito na po yung ating mga ice cream. So, itong Roselle na try ko na siya kasi na-excite ako. Akala ko naka-on na yung video. So, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina, sobrang sarap niya. Lalo na kapag binudburan mo siya ng dried flower. Yung dried flower kasi ng hibiscus o Roselle, yun yung ginagamit para sa tea. So, ang sarap niya talaga. Hindi ko siya makalimutan. So, it's my new favorite ice cream na talaga. So, ito naman yung ating mango cornflakes. Yung lasa nito, para lang siyang mango float na nilagyan mo ng cornflakes. Ordinary lang siya siguro para sa ating mga Pinoy, pero paborito ng lahat. At ito namang ipapakita ko sa inyo na flavor is yung chocolate mint na ice cream. So, na-search ko lang siya sa internet at maraming may gusto dito. Yung flavor niya is para siyang, alam mo yung toothpaste, menthol, na nilagyan mo ng chocolate. Ganun siya, refreshing siya kasi nga menthol siya. At ang gamit ko po dito ay fresh mint leaves na nabili ko sa farmers. 40 pesos lang, marami na. So, another one na naging favorite ko sa paggawa ng ice cream is yung Yakult ice cream. Kasi alam mo yung Yakult na ginawang ice cream, mas naging creamy siya, mas masarap siya. At yan na po ang ating ice cream recipe and I really hope that you try this recipe kasi napakadali niya lang talagang gawin with only 2 ingredients at maghahalo ka lang ng maghahalo, may ice cream ka na. So I hope also that you like this video and of course subscribe to my channel. Thank you!